Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Nagutom ang kasama niyang mga alagad, kaya nangitil sila ng uhay at kinain ng mga butil. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, "Tignan mo ang ginagawa ng inyong mga alagad. Bawal iyan kung araw ng pamamahinga." Sumagot si Jesus, "Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David na magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog sa Diyos at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan na kanin nila ang tinapay na iyon sapagkat ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain ngayon. Hindi pa ba ninyo nababasa sa kautusan ni Moises na tuwing araw ng pamamahinga, lumalabag sa batas tungkol sa araw na ito ang mga saserdote sa templo, gayon hindi nila ipinagkakasala iyon. Sinasabi ko sa inyo, naririto ang isang higit na dakila kaysa templo. Hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala kung alam ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito. Habag ang ibig ko, hindi hain. Sapagkat ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang gabi po mga kapatid ko kay Kristo. Sa mga nagsisimba po rito, magandang gabi po. Sa mga nakikiisa sa pamamagitan ng ating Facebook page, good evening po sa ating lahat mga online viewers, mga kaninyo at mga kalasalet. Good evening po, good evening. We are commemorating the feast of Our Lady of Mount Carmel. And Our Lady of Mount Carmel is associated with the wearing of the brown scapular. The brown scapular symbols our entrustment to Mama Mary, that we entrust ourselves to Mama Mary, and we keep on praying to our dear Mother even in the time of our death. The promise of a brown scapular for those who wear it will be saved from eternal fire. Maliligtas ang mga taong nagsusuot ng mga scapular na ito. Ito ang isa sa mga pangako ng mahal na Birhen. And aside from the salvation from eternal fire sa apoy ng walang hanggan, Mama Mary assures us of living a life of peace and prosperity. Ang buhay na punong-puno ng kapayapaan at kasaganahan sa mga taong nagsusuot ng brown scapular. But as we all know, Carmel is not just only in the time of Elijah a simple mountain. As we all know in the Old Testament, Carmel is mountain in Israel where a contest was held. And what was that contest all about? Who is most
powerful, Baal and the other gods versus the God of Elijah. We also know that the God of Elijah is the God, the most powerful God. It is there in Mount Carmel, God displayed His greatest power over all other gods. Walang panama, hindi nagmatch ang mga ipinagmamalaki nilang si Baal at ang iba't iba nilang Diyos-Diyosan sa Diyos na Elijah at Diyos na ating sinasamba panghanggang ngayon. The mountain of Carmel is the mountain where God displayed His power. God indeed is powerful. And as we reflect on our readings for today, in the first reading, makikita po natin kung paanong sinasabi ng Diyos kay Moses ang tagumpay ng Israelita ay tagumpay galing sa Diyos. The triumph of Israel over slavery is the triumph of God over those people who think they are powerful. Like Pharaoh. Walang panama si Paraon. Walang panama ang Diyos-Diyosan ng mga Israelita. Ang Diyos-Diyosan ng mga Ehipto sa Diyos na tunay ni Moses. That's why in the first reading, the Passover meal is a remembrance of God's power, of God's might. But this power does not cause us to fear God. This power does not cause us to hide us from God. But this power invites us to trust the Lord our God. Itong kapangyarihan ng Diyos na ibinigay niya kay Moses at sa pamamagitan ni Moses ay pinalaya ang mga Israelita sa Ehipto ay ang kapangyarihang nagbibigay ng buhay. Ang kapangyarihang nagpapalaya. Ang kapangyarihang nagliligtas. God's power, it's God saves. Amen. In the time of pandemic, we are challenged to keep our faith burning, to entrust the Lord our God. In the time of pandemic, in these trying times, we are invited to keep closer to the Lord our God, to entrust ourselves to God. Hindi naman talaga natin kakayanin ang laban ng COVID-19 na ito. Ang kapangyarihan ng COVID-19 na nag-iiba-iba ng anyo. Iba't ibang variant. At nakakatakot ang Delta variant na kung saan ay muling pumupuksa sa iba't ibang lugar at iba't ibang bansa. But yet, iniimbitahan tayo na sana'y magtiwala pa rin sa kapangyarihan ng Diyos. Keep the fire burning in us. Keep the fire alive in us. Keep the Mount Carmel where God meets His people in us, where God encounters His people
where God displays His power over other gods. Trust the Lord, our God. We move to our gospel for today. Our gospel for today is about the freedom of people. God said, I want mercy, not sacrifice. And so, God's power is God's mercy. Ang kapangyarihan ng Diyos ay ang kapangyarihang nagpapatawad. Ang kapangyarihang nagbibigay sa atin para magbalik loob sa Diyos. Mga kapatid ko kay Kristo, entrust ourselves to God, ipagkatiwala natin ang ating sarili sa Diyos. Akala ko, after our chapter, magiging kahit papaano ay magiging maayos na o kung kaya naman less burdensome ang buhay ko. Kasi before I was provincial secretary, keeping all the files, keeping all the documents of our congregation, of the missionaries of Our Lady of La Salette. I thought after the election, I will be spared from big responsibility. But here comes another entrustment. I am appointed as the provincial treasurer of our congregation. Trembling before this great responsibility. Sabi ko kay Father Manny, I don't have any knowledge of all of how to operate and how to keep the fund. But what consoles me is the word of Father Manny, I trust you. Pinagkakatiwalaan kita. Pinagkakatiwalaan ka ng mga kapatid natin sa kongregasyon. Please pray for me. Pray for me as I embark another big responsibility in our congregation of the missionaries of Our Lady of La Salette. I am beholden before God's power. And yet, I entrust everything to the Lord, that through His power, I may do responsibly the duties that the Lord has entrusted to me as provincial treasurer of our congregation. As I continue to become your pastor, as I continue to become your parish priest in Santo Niño de Congreso Parish. Yeah, big responsibilities, the two offices. I am humbled, but entrust everything to God, who gives us power and confidence.